Hi guys! Focus. Hi guys! Hapon na ngayon. Hindi sana ako magva-vlog. Kaya lang, nag-crave ako nung Korean na spicy noodles. Yung pinaka-spicy na noodles. So, yeah. Kain kami. Lulutuin ko muna siya. Tapos kami lang ni mama yung kakain. Ito yun. Samyang na noodles. So, natry ko na to, kinain ko na to noon. I failed. Hindi ko siya naubos kasi sobrang anghang niya talaga. Pero masarap siya. Maanghang nga lang pero masarap. So yeah, lutuin ko muna. Ito na. Sige, maalam ah. Tara. Sige ka na. Sure ka ba? Ano magandili na makaya? Hang kayo. Ano gibukas na nila? Hang kayo ma? Kaya? Mata ko na ko nagkanon. Nagluwa. Naghilak. Gahilak. Kukuha si mama ng rice. Isang subo pa lang wala, umiyak na. Ako. Last time ako kumain nito, yung ko ilang buwan na. Bago pa lang ako sa Australia, ito yung, nahanap namin ito, tapos kinain ko siya agad. Naurot na naman tayo? Hindi ko naubos yung isa. I failed the challenge. Masarap siya, kaya lang sobrang anghang. Wait, konti lang. Si mama, sinabi ko sa kanya kanina, kaya mo? Sabi niya, oo, kayang-kaya ko yan. Kayang-kaya ko yan. Ano na? Oh. Ulot lagi na lagi. Ito try ni Mark. Try niya yung may rice. Mahilig ka sa amahangang, di ba, Kayla? May nagtatanong kung bakit dito tayo sa floor. Kasi yung kusina namin nasa kabila. Ayaw naman kumain sa kusina. Mas masaya dito. May TV. Oh! Manghang, no? Hanghang, no? May rice pa yan, ha? Hindi pa yan plain na Good morning, guys! I'm back! The last time I vlogged was Sunday. So, and now it's Saturday. So, mga 5 days din ako hindi nag-vlog straight. Tapos nung tumawag na Dan, hindi siya nakatawag kagabi kasi birthday ng best friend niya. Nag-party. So, nakarating siya ng bahay. Tulog na ako. Nag-text siya sa akin, mga 12:45 ng time natin. Tulog na ako noon eh. Nabasa ko siya pagising ko mga 2. Naputol yung usapan namin kasi may tumawag sa kanya. So, mga nagtatanong pala ko ano yung gamit namin na Dan, Line. Yung Line na app. Actually, na-start ko lang siyang gamitin nung nagkakilala kami. Itong app na to, Line. Nag-start kami sa Fiverr, hindi namin siya masyadong gusto. So, yung Line, yung gusto namin dalawa. And yung maganda sa Line is kapag naka-receive siya ng phone call, sinasabi ni Line na your friend received a phone call. So, yun yung nangyari. And I have on my lips the shade Girl Talk from KJM Lip Tints. I have been using lip tints para... Wait. Matawag sila. Hi, babe. Who called? Yay! Thank you. Oh, Christian? How is he? Hungover? Yeah. Tutupain ko to lahat. O, diba? Ang dami. Manood ako ng videos kasi meron ako mga videos na na-save ko sa offline ko. Or maybe makikinig na ako ng music. Yung music na pinapakinggan ko lately is yung All or Nothing. O-Town yung kumanta. Ito, guys. Yan! Sobrang ganda! Narinig ko to ulit nung kinanta to ng isa sa mga contestants sa Tawag ng Tanghalan. Sabi ko, ang ganda ng kantang yan. So, ito yung kanta na pinapakinggan ko for... Hindi ko alam kung kailan niya yung kinante. I think I'm just gonna listen to that. It's on repeat. Like, ito lang talaga yung kanta na pinapakinggan ko. Tutupiin ko lang to mga to kasi ang dami na nila. And then maglilinis ako ng kwarto. Kasi it's Saturday, darating ang mga darating si na Miss, tsaka si na Papi, si Marlon. Meron nagtatanong ko, hindi ba kami, magkasama ng bahay?
weekend na sila umuwi kasi kailangan nilang mag-work at saka study sa city. So, si Marlon kailangan niya mag-study sa city. Meron siyang bahay doon. And si Papi din, meron din siyang, doon din siya nakatira kasi doon din siya nagtatrabaho. Tapos si Miss, meron din siyang doon, apartment kasi doon din siya nagtatrabaho. Ang layo kasi namin sa city. Pero yeah, umuwi sila every weekend. Anyway, tatapusin ko na to you guys kasi ang dami. Look at this. Umalis lang ako sandali para umihi. And look at this. Why? Kakainis! Guys! So, chine-check ko yung comments sa Thailand. Tapos ko lang maglinis. Merong mga sobrang sweet niyo. Sobrang sweet na comments. And merong naawa sa elephant. Hindi ko alam kung anong ganap sa elephant eh. Pero, yeah, sorry. Anyway, nabasa ko yung comment eh. Nakakaloka itong taong ito. Sabi niya. Hindi ko alam kung bakit niya pinupush na maghanap ng bagong girlfriend para kay Marlon. At sinali pa si Mark. Sinali si Mark. Ang bata-bata pa. Hindi naman bata si Mark. 18. Pero, hindi pa siya pwede. Nakakaloka tong taong to. May 13 likes na. Tapos, merong nag-reply na isa. Nakakaloka siya kasi sinabi niya sa akin, hanapan natin ng bagong ng bagong girlfriend si Marlon. Nakakaloka. Pero, ang haba ng comment niya, you guys. Kung gusto niyo i-check, I'm pretty sure this is the top comment of the vlog nung Thailand vlog, yung pangalawang Thailand vlog na pinost ko. And yeah, I was browsing the comment. Hindi niya sinabi na nag-comment siya na to. Sinabi pa nga niya sa comment niya, Raze will kill me for posting this, but I think let's have some fun December. Sabi niya willing siyang i-meet. Like, from Dan to na ayaw niya ng mga meet and greet. Ayaw niya ng mga meet and greet, you guys. Nakakaloka. Sinasali pa si Mark. Tapos meron pa siyang rules. The rules must be between 18 and 23. Live in Cebu. And must be studying or working. Single and no crazy exes or any baggage. Ray's brothers are very nice guys. So only want angels. Let me know if you're interested in Mark or Marlon. Nakakaloka tong taong to. Hindi ko alam kung bakit niya talaga pinupush na magka-girlfriend. Si Mark, maliit pa si Mark. Si Marlon okay lang kasi nagka-girlfriend na yun. Pero, kaloka tong taong to. Anyway, if you guys want to see that, if you guys want to see the comment, kasi meron yung mga requirements talaga nakakaloka tong taong to. Natawa lang ako sa comment niya. And, for him to say na magti-triple date daw. Triple date? What? Anyway, okay. Kakain lang ako ng lunch, tapos maliligo, and I think I will film a video. So, aray! Ouch! Ginanan ko yung kamay ko. Oh, and pinalitan ko din yung aking bedsheet. Anyway, guys, sakit nun. Okay, bye. I will be painting my nails. Ito yung gagamitin ko. Ano siya? Parang replica na Etude House. Kasi nakuha ko to sa Thailand eh. And I'm pretty sure hindi siya totoong Etude House. But yeah, di ba ganito yung mga Etude House na nail polish? Meron akong ganito na parang orangey brown at saka ito. Pero I wanna use this one. Yeah. Ooh. And yeah, magpa-popsicle tayo you guys. Kasi we've been really into popsicles lately. Kasi, di ba mamili kami ng popsicle molder from Daiso. So, yeah. Let's go, Milo. Daddy? Aching? Aching, do you wanna say hi? Hello! Hello, Aching! Naligo ka na? Di ka pa naligo. Asan ang tagaligo mo? Ha? Ligo ka na, buddy? Sleep na? Sige, sleep na lang, balik. Sleep na. Ito na, meron siyang Milo, tapos naglagay ako ng condensed milk. Dadamihan mo siya ng bongga kasi parang pang-apat na popsicle molds to eh. So, yes! Tapos na yung nails ko. Hindi ko alam kung anong shade niya kasi siya, ibang language. Pero, yeah, ganyan itsura niya. Iba na din yung shape ng nails ko. Parang parang pa-pointy. Yes! Ang tagal ko na kasi nag-square, so pa-pointy naman. Pahahabain ko pa siya para magiging like pointy talaga siya. Pero yeah. For now, ganyan na muna. I like it. I like the color. Hintayin ko to mag-dry. Siguro after ng tawag tanghalan, film ako ng haul. Okay. Hi! I just finished filming a haul. Meron talaga akong damit doon. Hinang ko siya kasi nung nagtutupi ako kanina, basa pa siya. So, hinang ko muna siya dyan. Anyway, katatapos ko lang mag-film ng haul. Ang ganda ng nail polish ko. Yes. Ito yung
Ito yung kaguluhan. Meron yung giveaway, you guys. I'm pretty sure you already watched it. Actually, yung video na yun na una na ma-upload kasi sa vlog na to. And, yes, may giveaway yun. Yung bag na yan, one of you will win it. So, yes! And then, I'm transferring the files right here. Suot ko din sa video na yun, itong top na to na bigay sa akin ng Elle Boutique. And, yeah, sobrang gusto ko siya. Mag-i-edit na ako ng video. Oh, before ko makalimutan, kasi lagi ko nakakalimutan yung joke ni Dan about sa 5-head ko. Since sobrang kitang-kita yung 5-head ko today. Marami ako nakalimutan pero may one time na tinawagan niya ako. Kasi diba lagi siyang tumatawag sa akin. Like kapag bumibiyahe siya from here to there, tinatawagan niya ako while nasa sasakyan siya. And sabi niya, papunta na ako ng city, sobrang traffic. Paikot-ikot daw siya sa city, naghanap siya ng parking spot. And ayaw niya kasi pumasok sa mga parking lot na may bayad. Kasi alam niyo naman sa Dan, kuripot mode din yung lagi. Kasi sobrang mahal din naman ang parking sa city. So sabi niya, sana nandito ka. Kasi kapag nandito ka, hindi ako mahihirapan maghanap ng parking at all. Sabi ko, bakit? Like, anong ginawa ko? Wala nga akong kaalam-alam sa mga lugar. Kasi sabi niya, kasi may sarili kang parking lot dito daw. Mayroon ako sariling parking lot. O, diba? So, yeah, yun yung forehead joke of the day. Yun lang yung naalala ko. So, maybe next time. Kasi meron nag-comment sa Thailand vlog ko na na-miss daw nila yung mga joke. Nawawalan ako ng hangin. Anyway, yeah. Oh, by the way, you guys, speaking of Thailand joke, hindi ko alam kung ma-upload ko yung part 3 kasi lumipat kasi kami ng hotel. So, 3 days kami dun sa resort na yun. Tapos lumipat kami ng kabilang resort. I don't think I vlog kasi nagkasakit si Dan. Dun sa, nung nakalipat na kami ng resort, nagkasakit si Dan. I don't remember na nag-vlog ako. Maybe I did. Titingnan ko pa sa phone ko kasi wala siya sa computer ko If I did, and if I have enough clips, then I will film it. I mean, I will edit it, but if not, then yun na yung last. Pero yeah, we'll see. Nakalimutan ko ipakita sa inyo yung popsicle, pero ganyan yung itsura niya, Hindi pa siya completely frozen. Pero malapit na yan. Siguro after dinner, pwede na namin yan kainin. Kaya lang 4 lang, tapos magiging 7 kami mamaya. Pero yeah, that's okay. Nilagay ko dito yung tubig ko kasi kakalagay ko lang ng water and gusto kong malamig na malamig talaga siya. Bilhan mo na kami ng pan, Wiwin. Bibili si Wiwin ng pan. Yung last sa lips ko, The Bomb, Meat Not Used, Charming. Si Mark ayaw maniwala na hindi pa na-frozen yung popsicle. Pinakita ko sa inyo kanina, diba? Ayaw niyo maniwala. Sige na! Hala si Wiwin. Sige na, Win. Pili ka ng pan para makakain na tayo ng pan. Ikaw na lang bumili, Mark. Kasi si Wiwin naglalaro. Sige na, Mark. Bakit? Te! Give the gift of care. Yeah. It's Christmas sale from Nivea. Mas masarap na dito. Nivea kasi. Layo ang zoom dia With face serum ingredients and 1 moisturizing cream. It gives you lighter, more beautiful underarms. Dove Ultimate Light Deodorant. For wound infection, I use Fusidin. It's clinically proven. Fusidin is a powerful antibiotic. It's acting deep penetrating. Lagay mo dito. Meron kaming manok. Senior Pedro, yummers. Yummers. Dito na si Miss. Tsaka si Papa. Asan si Papa, Miss? Nag-park. Tapos si Marlon nandun. Ewan ko. Kain na kami. Gutom na ako. Aching! Aching! Where are you? Aching! Tayo mo, Tayo mo, buddy. Hala! Hala! Hala, Aching! Hala, may tumoy! Guys, I will close my vlog. Anuhin ko lang itong mukha ko. Tatanggalin ko yung makeup ko and then hihintayin ko na matapos ma-save yung in-edit ko kanina. Nag-edit ako ng haul. Nag-film ako today. Nag-edit ako today. Kailangan ko siya i-upload kasi dapat bukas up na yung haul na yun. Anyway, I will go ahead and go. Thank you so much guys for watching. I hope to see you guys tomorrow. Do not forget to be goodbye. Good night.